굉장히 집에 걸려서 왜 마음이 그냥 안에 진짜 자네가 얘기 나오니 लेकिन तेरा Solomon. Fatiri mo ay minapay ka natin. Fatiri mo ay minapay ka natin. Ang mga tariyo ay nangyayari may sunian kang ay agiraw mabulsiyaw din Ikakawakiraw Ikim tira sa kaupi matapa Patiri mo minapay dyan natin O sea, bebé, tiene mura ni momo. Ay, mura bien. Ay, no. Ay, mira, bebé. Sorry. Ay, hindi. Kami na ay laro na ako. Patiri mo ay minapay dyan Patiri mo ay minapay dyan natin Nakawala, bro. Dari linggo. Eh, pwede na rin. Yo, katanya mo sa kayo.